Hello! Magmukbang na po ni sa akong mga anak. Kami siya. Dayon, di namin makutsara. Hinarami sa mo ang kamote. Daga kay na mo ang sudan kay nagsugba si ate. Kugi kay na mo ang ate magsugba og Anak na kaya. pork. Mao na yung sudan. Okay, ang amo ang kuan, ang amo ang cellphone kay mohangad man gyud. Dili na makita mo ang himok pangkilan. Diyos ko. Dili na, anak na! Haron! Pa, Alin na, mga ina. load na natin. Oh. Alright. Alin na, inani din ako ang anak ng lalaki. Basta galing mga unin. Kasi kay tawgon. Dato bang ang gapon ni inyong sa kuhan. Inyong sa din natin kayo mag-abis. Inyong sa din kayo mag-abis. Mag-abis sa kakat. Para madakan mayo na ito ang inukbang sunod ko po. Ikaw may prayer. Hi guys. God bless you po. Ano na siya kasi siya. Ang ulit ko mga kutsara. Ako ko dito kutsara ka, di ka magkinamot. Init man, be. Nag-iinit bitaw ate ay dapat ate. Ayaw ko nang pa naka pura pa ulod na ka. Kuapon. Kanya po ma. Kamama na. Sige kanan mo. Hindi naman ko pwede mo tawag dakhan po ano. Siguro yung mati. Sige lang gud na kay naning kamot man sa sugbani. Ikaw ang nabisita sa imo ha. Samtang nagsugba ni ate na nangaayo. Tignan ako si ate nga kumupalit igna nga dili ka mo maligya kay kumana. Dili ka mo maligya kay nalira na skindahan pa ko. Abri. Mo, hindi mo matagak ma. Ang amuang sasawan. Si dahan niya kung ayaw ko ang kuhan ka lang. Abi na ko mupalit. Sus, Diyos ko. Pagpangita niya ate sa gawas, mingon man nga ang na-cross day kang Harold. I-admire, bilingaw na sa iyaha kay iba na nanak no, wag mo nakita no? Iba na natin? Kaysa na kasi bilingaw sila kang Harold. Ikaw ka ate. Basta natin, masulpot po ito ate. Kaya gitagaan ka niya og mga pa chocolate, bracelet, og mga puro yun mga pricey ba? Huwag ka na ay halang. Huwag ka ng tiniber. Wala nga eh. Sobrang kalami. Kaya. Kanang kung maglitson sa po, kung natin litson po na. Ikaw di mo ay lagsoslap, di ba tanaw? Magkumat, ganun makukunanin ako sa mga tumas. Pero okay na pag magtumas kayo, nagyaman mo. Regali kayo, wala na lagi. Balik na punta ka ng pangpang mo. Suga. Grabe na yung mga pan sa mga anak. Mga class nila. Sabi ko pa. Si ate? Ha? Pero na lang sa inabrihan na anak. Ha? Wala na? Gumay mo lang kahit to. Wala. Naman, makawag ka na. Ay, ikaw rin mag-brete din ako. Ika. Diyan na na, sabot ka na, natapon dali sa lamesa. Kasi sa ako mo. Dali mo. Sa lamesa. Apoy man, be. Kaya na, dahil ka, huwag ka tayo. Naklas dahil sa mahal. Eh, kumaon. Ako po si CR mo. Kasi basi no, tuyag na mo ha. Tuyag na maron. Yapsa ni may mong ate. Kabantay ka, di pag ikaw kabal mo ma. Di mo trabaho ka, magtarang ka sa trabaho dili. Di pa ka mag-imong trabaho, computer ka dyan. Kuya niya wala laki kay patahong pagmakaon, di computer. Pagka badlungon na, mag-cellphone. Dahil pagkaman, malubat cellphone, TV na po. Diba
Huwag pa huway. Hindi pareha namin duha. Ba't nakabuk mata? Lamig ng lipat ng kaanak nga. Pero, sa kamay na itong res ulcer yung aga, no? Kayo. Makang ito, no? Ay, pandemic karon ka ng bliss. Tuesday ko nakadawat din yung Pinas po, hindi ka sa mga auntie. Thank you kayo, shout out sa mga auntie Sally, sa Svelo. Itagaan mi o pinaskuhan niya rice, naray. Atong rice na to na. Agoy, yun ako. Agoy, ito buka. Marami sa'yo ay. Gatod sa kung mananginig, kaya ako nagtigdalas. Ako nga mananginig tigdalas sa mga bilas ko hindi kang dito kahit. Naman sila sa planan. Ipang kahit gara man ang mga as usual, sabalan niya pang ang video kaya mga electric pan sila pa naman alihubog kayo sa katanan. Sige lang. Init mo kayo kung wala po doon na siya. Sunod ko, makapalit niya yung electric fan na kanang di mo tingog. Pero ka-air, so tawag ka na. Ano ito? Okay. What's ko na? Namaya po si Dan. Nana, sila magpugi ba sa unsay ganahan nila sinog ba sa sinog ba kaya mga anak pag bigyan sinog ba agtan pa sa siya magsining kita ako kanang magkaon na Abi na tumpok na kay natotong ka ba na ako ba sa ako. Actually, Dr. Hutt, and I'm here to ask you some questions about race. What happened? Some kid traffic cone? It wasn't me. This is important, sir. I think your $10 worth of popsicles can wait. Only $200 a day? Well, Ganda ko kaganina ni Juan Michael nga. I was 12. I miss my Please Dapat din na daw ko na kumakaw drive kay Juan. Tungkol sa Juan HB nga. And I also know that some Noon man nga. Sorry, sumima. Ay, blood. Actually, that's the hard one. Ito magulat ko ito. Gatubaw ang. It was wild. May ba yung ba niya ate kay baga ay sa tanan pero diluto yun naman ni Clive ang sinugba ba? Ligid ko lang. $200 a day, 365 days a year. Kami tumambi pa ngayon ko na gamay. Just Bro, bakto? 1,060,000, I think. I'm just Ano yun? Kuhaan ka pa man. Bakit? Bakto na ako ito ang kabilit lang. Naman ako. Unfortunately, lying on a federal form is a punishable offense. 5 years jail time. Well, my word against yours. Sagot sa ako mana ko. Hiligid ko ko. Kini ko ilang ko namang ilang tao tagon. It's your Sa una masuko bigyo ko nga malantaw ni sila kini ko yung masaba yun ko. Ay ko malantaw ng king ko jud. Agi gabil gis yung Ko kumot ma. daw nga king ko dai may maka. Oh, that's so sweet. Gis yung kamot. Makahinungdan niya makasweldo niya sa YouTube. Tulong. Sa cellphone na lang kumulantaw na kung gano'n niya ka ng mga untold stories. I don't know any names. Maybe some. Right, let's go. It's not exactly a place for a little bunny.
They're right here to get the car. Huwag magpagpagpag. Ito, nakabi eh. Okay, ba't yung kano? Katong hunting na black na to na, katong doon na abre na. Basa pa din na. Nasabos si ate ay. Ha? Oh! Hindi basa ito. Kalo ka nakatulong sa tuwa eh. Ganda ka mo. Gangge ko eh. Wala man nag-tiklit na. Nalitang mga puli na niya. Kuha na na. Puli na. Hindi na itong bibi. Wala pa nga natin sa mamag eh. Doon mga from Hello. My name is I'm gonna hit the pause button right there because we're all doing funny stuff. sino ito na mahal? I'm Officer Haas, CTV. Kuha mo ko no. Sarap mo sila na. Kaya Right here. You may frequent at this establishment. hindi kita mga anak. Basta bitaw. Ano man ikatay tuyok raman hindi man ma-open. Ano katay tuyok raman na. Ano man eh. Pirahon, pataas mo, di. Ay, pataas di ay. Daman pa. Sino eh. I'd be happy to take you back. Kasi mas sa ate ako. Oh, Di na bakit. Gandhi sits on the other side of the pleasure pool. Tuloy ma. Meron ako. Nene, as lumada niya akong piyan sa galing niya. Dapat hindi ko nainis po karon. Yeah, some mammals say the naturalist life is weird, but you know what I say is Ay, gusto ko mareset. Natanawan mo sa anak ko niya. Ba anak ko? as you can see, I'm just out, so she's totally mind everything. Hey, Gandhi, these dudes have some questions about Amity Otter. Me. David Otterton, you think I've been broken fast for like 6 years? But he's an otter, actually? He was here a couple of Wednesdays ago. Gusto ko. Yeah, he was wearing a green gentleman sweater Sa sinok ba? Grabe. and a blue pair of corduroy slacks. Nakaluto mo ko gihapon og dungan. Nice, sweet one. Sa daghan ng kanon. Remember that, Gandhi? No. Yeah, we both brought him up. And he Natin, sa natin. had a white car with a silver trim. He needed it. Ulang. The dude Kulang daw. pirate. Ha? Nope. Did you? Oh, for sure. It was G9T8G. Limot lang ko ba? Kaya rin ako kanang This is a lot of great basin tungkol siguro sa bago nga generation karon ng mga babae na gid siguro mangisita og lalaki kaya ako ang anak. Sa una pa ni siya, gamay pa ni siya. Dali bulat ibutang sa mo ang kwan sa gate sa gawas sa abreha ka ng gulitanan na nagisuk para daw kung ang harol nga bulat. Pero ang kay ni Ginoo ko mana ikaw magtarong jud kasi pag-eskwela ha dili gyud ka nang kuan na kay ang lalaki bigid mo mangita og kwarta baya gyud ang babae gosh. But all of them budget were pa biin na. Basta ka na ganti budget mas dako pa biya na nga responsibilidad kaysa mangita lang man maulag mangita og kwarta nga ang yun ang trabaho yun ang una. So can you Actually, I just remembered I have a Tarong jud ka na. Babae bisa babae nang bisitan mo pag tarong nga po na ka. Ikaw po dati ha. Pila naman kabuk ng uyab mo? 100. Sa. Ito gano'n din sa isa na kaya niya. Ito po gano'n mo yan, nalito sa mga anak kapag nagkatag sa mga regalo. Iya. Isa din ang uyab mo? Ay, wala di ay. Wala. Badyo pa din sila. Abot ay nga naman po doon nga. Pati man ang mga admirers akong mga anak, hadlok man po sa ako nga. Siguro, tiger look lang din siguro kay ko. Isog lang din kay ko kami sa gato nagtrabaho mo. Biglang babuyagon dito ko sa amo ang kauban. Hindi ko natarway mo nilang gato. Ang hadlok baya ni mo doon. Basta mulantaw na ka. Hadlok baya din ni. Basta kuan. Wala, gusto din kay ko sa katanan ko.
Pero kung anak ko mahadlok sa kuha, magsinita pa ko. Kung mangiso ko, mag-straw na ko, ay, pa sila magkirig-kirig, mag-hadlok. Pero pag tarungan pa na ko na sila, tarungan pa na ko na istorya, amrit lang. Nani ni sa ate kini si ate na ko ipamukbang ko di siya og kanang kanang kay ko mo ganan mukbang na ko. Ito rin yung matubang sa kamera na ba. Sa ganan ni mo mahal. Kani. Nana, Si Canton. kapor ba si Canton? Nak di magpalabikot na ka. May naman. Naginom yan ang kaganina anak po. Wala, oy. Ay, di pa ka magtarong, abantay lang ka ha. Kuan lang ha. Pamukbang ko rin si ate, kaya kinigid si ate na mo, magini siya ang angay din na magmukbang kay. O, hindi siya kit, kaon, hindi siya kaon. Hindi na ni siya ng istorya, gwapo ni siya, kaya kung ako manggol, mag-try ko, magmukbang ko nga ako lang, maka-istorya, manggugugod ito, magsipamati, basta matulog ang maglantaw ko, istorya gid ko, kaya pati ako, matulog ko naman. Ako rin lang tao, hindi ko katulog mag-kaon, pero ako lang tao akong dagway sa camera. Gusto man, maraming mga nagkaon na mura man ko. Kuan, basin kuan, pero nga akong anak, gana di kayo magkaon nga ako ang girl. Gamay pa niya siya, wala pa niya siya sa kabulan. Ang mga pimang ko sa una gid ng kuan, anang kuan. Ako na, bawal man sa wata ang kape. Ako na siya, sige na siya lanta sa kuha, dahil makatawa. Ako na siya nga naon, no? Ano? Butag sa dila, madaga dyan. Malingaw dyan ko, basta magka na ito. Bugara na lang ko dinong ko butang sa bawal. Sige na kung saan nag-shirt storage na tanak ko na, nagkuha ng cellphone na doon, nagmami. Saan ba ikasulti mo na? Sorry na. Don't forget to like, subscribe to Inday Perla PRH TV. PRH, Precious Harold Richland ang meaning anak niya. Okay, thank you for watching. Bye-bye!